So, yung diskarte nito para malaman natin na wala na siyang fog. So, yung kamay natin dumidikit. Ayan. Hindi siya madulas. Ayan. Dumidikit siya. Dito rin sa loob. Ayan o. Ayan. Great day, pero for today's vlog, mag-defog tayo ng diving mask. So, dumating na yung order ko kay Steph. Steph, shoutout. Dito na yung mask, natanggap ko na. So, yung gagawin natin dito is defog natin paano tanggalin ang fog sa bagong diving mask. So, itong kailangan natin para mawala yung fog. Siyempre, mask, tissue paper, ayan, tapos yung lighter. So ito yung mga kailangan natin. Tapos mamaya saka natin siya sasabunin gamit ang Joy. So let's start. Yung first step natin gagawin, ayan. So kailangan lang natin is sunugin yung loob. Ayan. Nakikita nyo siya, may natatanggal na kwan. Ayan, parang oil. Kasi ito yung silicone eh. Ayan. Ayan yun. Ito yung silicone, pinaka-silicone niya. So, kailangan matanggal ito. Ayan. Wala na yatang laman yung lighter. Kaya, pero kaya pa. Ayan. So nakita nyo na, nasunog na natin. Yung gagawin natin is pupunasan lang natin ng tuyong tissue para yung pinaka-silicone niya didikit dito. Kasi pag binasa natin to na pagkatapos ng lighter tsaka pupunasan, yung pinaka-silicone niya didikit ulit. So kailangan tuyo para yung silicone didikit dito sa tissue paper. Ayan. Nakikita nyo may itim. Bali yan yung pinaka-kwan niya, pinaka-silicone. Kailangan matanggal yan. So tissue lang yung katapat niyan. Tissue o kaya cotton yung gagamitin natin para hindi magagasgasan yung salamin. Kasi yung mga ibang kaspero natin, maraming nagre-reklamo, napafag daw yung mask nila. So ito naman, ituturo natin na may kunting kaalaman sa paano mag-defog ng mask. So ito lang yung gagawin natin. So ayan, tanggal na natin. So ulitin ulit natin. So bali hindi lang 1 times, dapat 3 to 5 times natin susunugin siya bago natin siya sasabunin ng Joy. So ito na yung pangalawang sunog. So kailangan wag natin sunugin ng masyado kasi baka naman lumuwag yung salamin ng mask. So pangalawa na tayo. Yan, pangalawa na to guys. So gamit ulit yung tissue. Yan, punas lang.
So, bali tapos na sa loob, nakadalawang sunog na. So, next natin dito naman sa labas. Ito naman. Yan. Hanggang sa matanggal yung silicone. Alright. So, gamit ulit yung tissue. Yan. Nakikita niyo siya guys, parang natanggal na yung dulas niya. So una pa lang yun. So ito na yun, yung pangalawang natin. Dalawa lang muna para in case na magpag-ulit siya, gagawin na nating 5. Yan. Yun. So ito na nga. Tapos na natin siyang sunugin. Hintayin lang natin na matanggal yung init dito sa salamin bago natin siya hugasan ng Joy. Yan. So yung diskarte naman dito sa paghugas ng Joy, gamit pa rin natin yung tissue. Yan. So hintayin lang natin maya maya pag mawala na yung init. Yung next natin is huhugasan na natin kasi natanggal na yung init. Ayan. So lagyan natin siya ng Joy sa loob. Ayan. Tapos konting tubig lang. Ayan. So ito yung gamit natin, tissue ulit. Kasi pag ibang gamit ay magagasgasan yung salamin natin. Gagawin lang natin, kuskusin lang natin siya ng maayos hanggang sa matanggal yung yung dulas. Malalaman naman natin yan pag wala na siyang fog. Pag hinawakan natin ang kamay, hindi madulas. Yan. So kususin lang natin ng maayos. Ayan, ganun din sa labas. Ganyan. So, tagalan lang natin. Ito yung mawalan ng pag-asa kasi para naman to sa ating gamit na hindi siya makapag. So, tagalan natin paghugas gamit ang tissue. Kaya mga 15 minutes 30 minutes na pagkuskus, ayos na yun. Hindi naman magagasgasan yung salamin natin basta tissue yung gamit, tissue kaya cotton. Yan, tagalan lang natin, balik natin ulit sa loob. Yan. So hugasan natin. Yan. Pagkatapos natin hugasan, isa ulit, lagyan ulit natin ng Joy kabilaan. Yan. Tissue pa rin yung gagamitin natin para swabe. Yan.
Naubos na yung tissue. Tagal kong naghanap kung saan ako nakahanap. Ayan. Ito naman sa kabila. Kasi yung ibang ginagamit, iba brush. Ayan, ayos na. So, bago tayo mag-dye, hindi naman natin masasabi na hindi na natin siya lilinisan, hindi na siya magpapag. Siyempre, kailangan pa rin natin siyang lagyan ng Colgate o kaya Joy bago mag-dye para sure na walang pag. Ito naman, i-share ko lang naman sa ating mga baguhang spero na nagre-reklamo bakit nagpapag yung mask nila. So, ito lang naman yung paraan para mawala yung pag. Napakadaling gawin. Ayan. Okay na siya. Mga kaspero, no? Tapos na natin itong i-defog. Ayan. Nakikita niyo siya, guys. Sobrang linis na. Ayan. So, yung diskarte nito para malaman natin na wala na siyang pag. So, yung kamay natin dumidikit. Ayan. Hindi siya madulas. Ayan, o. Dumidikit siya. Dito rin sa loob. Ayan, o. Ayan. Pakikinggan mo yan sa tunog. Ayan. Ayan. Kitang-kita na ang mukha mo. Ayan. So, tapos na. So, yun nga. Natapos na tayo. Sa lahat ng mga supporters ko dyan sa YouTube. Thank you so much. At sa mga bagong manonood sa aking video, subscribe kayo and like and share, and thank you. At sa isisingit ko lang yung page ko sa Facebook, pa-like na rin and follow para updated din kayo sa mga marami ko pang i-upload na video about spearfishing. And then next time magtuturo na tayo ng technique kung paano tumagal sa ilalim. So, bye!